sapagkat ganito ang sinasabi. Malapit sa iyo ang salita. Nasa mga labi mo na at nasa iyong puso. Ang tinutukoy dito'y ang salitang ipinangangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso. At nang sa gayon, ay nagiging matuwid. At nagpapahayag siya sa pamamagitan ng kanyang labi. At sa gayon ay naliligtas. Sabi nga ng kasulatan, hindi mabibigo ang sinumang sumasampalataya sa kanya. Walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Hintil. Iisa ang Panginoon ng lahat. At siya'y masaganang magbigay sa lahat ng tumatawag sa kanya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ngunit paano sila tatawag sa kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano silang mananampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa kanya? Paano naman silang makapakikinig kung walang mangangaral sa kanila? At paano makapangangaral ang sinuman kung hindi sila sinugo? Ayon sa nasusulat, o kay inam na pagmasdan ang pagdating ng mga may dalang magandang balita. Ngunit hindi lahat ay tumanggap ng magandang balita gaya ng sinulat ni Isayas. Panginoon, sino ang naniwala sa pahayag namin? Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. At ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo.